Saan tayo kakain? Dalawang iba to, dalawang iba. Sarap eh. Yan, sarap. Ayan, sarap na. Oh, mukbang. For 99 bucks, only beer and beer. Nasa beer. 499. So, pen rice. Bel po, Bel. Karen. Diba? Lipat muna tayo dito. Lipat muna tayo, sis. So we're here. We're here in Ugbo. Ayan. Ayan yung mga food. Crispy po. Yes, madam, crispy, madam. Seafood, sir. Bago siya tayo mga paklang alimango. May Ito baklang live- alimango. Yes, mga live and precious seafoods kayo mamimili ng luto. Walang sarap, walang bayad. Only aircon, only wifi. For sharing to kagandahan dito, pwede kayo magdala ng foods, drinks, walang party. Discount tayo, madam, mga rice. Dampa, madam, seafood. Tulungan ko, madam, sa Bloom Tent. Check in please ko, madam, para pwede mo i-vlog. Yan lang sa Bloom Tent to. Check in lang, madam. Check lang namin. Titingin pa kami sa labas eh. Sakaling gusto niyo, pwede naman kayo bumalik, hanapin niyo si Bogart. Si Bogart. Bogart. Parang pangalan ko yun. Bogart. Takalikay natin yung masarap. Sige. Ah. Dito. Yeah. Ay, may crab. Ito. Ay, buhay pa siya. Live pa siya. Ang sarap ng ano, hipon. Tingnan ko nga yung ano ang kulay. Diyan kayo magdi-design ng luto kung anong gusto niyo. May mix seafoods dyan, less kayo ng paluto. Bukod dyan, bigyan ko na lang kayo discount. 10% sa paluto. 10% ang Yeah. kulay. Din ko sa inyo, pag di masarap, walang bayad. Sige, balik ko pa rin mama. Yeah. Pero, Hanapin niyo si Bogart. Bogart. Ito po, sige po dito, ma. For sharing na to, Bong. Andy White, may kakandi. Yes, saka aircon. Sa dining natin madam, ano rice. Sobrang daming masasarap. Can't decide. Ito na ako ng mga. Sis, Ang oily na ng face ko, no? lapot-lapot na. Hi, seafoods. Dito naka-aircon kayo, ha? Ay, may mga ano. May pa barbecue. Ikot muna tayo sa food. Sarap. Fish cake. Masarap, masarap tuloy. Magkano fish cake? 50. Ano laro? 50. First. Ayan guys, so nandito kami sa Ugbo. Kasama natin si Coffee Jelly. Mag-FT Coffee po kami. jelly. Mag-FT po kami. Tapo, naligaw kami guys. Hindi namin alam yung ano. So try natin kumain na fish cake. Magkano isa ate? 50 per stick. Thank you po, sir. Sige, try natin. Try Sige, na. isa tayo. Isa lang po. Tag-isa kami ate. Sige, isa. Dito muna kita ba yan? Ah, sige, sige. Sige, sis. Ay, kasama na yung ano. Sama na po ang tokbo. Anong tawag dyan ate? Tokboke po. Tokbok. Ayan. So, Medyo mainit. ang init guys. Naligaw kami. Naligaw kami. Papunta rito sa Ugbo.
Pero so far, karating naman ka na. Nang ligtas. Naligtas. At walang tagas. Karating na ligtas na walang tagas. So, Ito po yung isa. ay, ito na. Hindi ba sinasabi sis? Mainit pa din naman kasi. Ah, okay. Ayan. Tikman natin. So Taste let's test. mag-food na tayo ngayon. Kasi parang medyo mas spicy. Spicy po ba ito? Sweet and spicy. Ay! Tingin nga sis. Thank you. Ano tong ginagawa na ganito ate? Ito po. Ah, rice cake. Ano yung video natin? Hindi ko makahawak. Manghang pala. Manghang. Sweet and spicy. Medyo mainit pa pero masarap. Carry. Carry sa 50. Okay, para Sobrang naman sumyan sis. sumasakit na naman yung tiyan ko sis. Carry yung lasa niya pero medyo mahal. Kasi hindi kami fan ng chili or Para spicy. sa mga hindi fan ng spicy guys. So hindi ito para sa ito lang namin. Pero trinay lang namin. Magwawaldas Pero masarap lang in kami ng fairness. pera. Nagwaldas ng pera. Sana all. Hindi kami fan ng spicy ate. Pinagpawisan na ako ng bolo. Maanghang. Pero masarap yan. Masarap nga. Tikman ko. Tikman ko yung tokboki. Sino daw hanapin doon? Si Bogart? pero mura yung ano nila. Kano? Parang nasa 200 plus lang. Per ano. Di mainit kasi. Kakain na. Kakain lang nila. Ang hang talaga sis. Kailangan natin ng water. Parang lalabas Pero ka masarap agad. siya. Tawag ka ng mga customer. Mamaya lalapit yan mga ano dito. May ano kami ng positivity. Naka-magnet sa amin. Sorry. Hindi mo naman kumain. Sa akin wala pang kalahati. Kasi pupunta pa tayo sa kabila. Tikman natin lahat hanggang doon ang papunta. Sa isa. Yan sir, marami. Marami pa. Baka hindi na tayo makakain mamaya. Ay, ayok. Exotic. Exotic daw. Doon, banda. Well, let's try. Experience din. Ay, yung mga exotic nandun na. Ano ba yung mga exotic na nalit? Yan. Live crocodile. Ha? Iba exotic yan na ano yung... Oo. Ano yun? Crocodile. Crocodile ba? Dinosaur. Palaka. Ah, 1 day old daw. Dapat may palaka. Pala ka? Parang may ibis-ibis na yun. Ito ate, ano to? Yung rice cake. Rice. Rice. Pumili ka sa mga Korean drama. Yung mahilig manood ng Korea. Charot. Nakalimitan ng mga kabataan. Ito, pan yata. Electric fan ang kailangan kasi. Iinit pawis na ang person na ito. Yes ma'am, biscuit ma'am. Tteokbokki. 50 lang Ay, ma'am. pag ganito ka. Sige ate, masarap yan. Bongga. Ang Sarap. angkong. Meron dun yung Sabi sa rin may positivity kami. Diba? Ayan. Ang sis.
Ay, may ice cream, ano? Ang tawag doon? Meron din pala dito. Ang baho na. Magbayan tayo Manghang yun eh. Magbayan, itigal masala sa lusa. Ayan na. Sarap po, tulpuro. Kano? 170. Ito yung ano mo. Ayan, bulaklak. Little tambuli. Ang kano yung tambuli? Try natin yung tambuli. Alin? Tambuli. Alin? Tambuli. Ang kano yan? Sa Japan naman. Alin? Paano yung Yan? Korea? Ano ba yan? Ano? Naprito na, minatamis na ano. Ito empanada. Empanada, bagnet. Ang masarap na ganyan sa Ilocos. Sa Ilocos. Sa? Ilocos. Bossy, pampatibay ng relasyon, sir. Ayan, sir. May swimming pool tayo sa taas, sir. Saan ko yan? Direct si Rosmar niyan. Bumistis lang ako, mama. Mainit na. Mabilis lang ba prepare yung tunay na? Actually, ma'am, depende. Mahirap na. 499. Naka-almond fried rice at saka drinks na rin. Ayun o. 499. Buttered squid, crispy fish fillet, buttered mussel, shrimps. Dito na lang daw. Kasi doon sa Paluto may service charge pa siya doon. Kuya, Sino lang kayo? Iba na. Fine, hindi sila, ma'am. Ano, pasok na tayo? kakain na ba tayo? Oo, kain na tayo. Kaya, sir, ilang kayo, sir? Gusto mo, tawagin ka namin, Anthony. Anthony! Ano gusto mo? Yes po, sir. Tumingin ka. Table for two po. Pangalan, madam? Anong package, madam? Package B. B yung 499. Ay, Wala. lang po pa-payment na lang. Doon ako nagsimula sa Raven, ha? Tapos Oo. Magbigay na kayo doon? Oo. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. So, inulan na guys. Ano ba yun? bang eksena niya? Parang malamig lang. Gusto ko mga person. Busog ng mga person. Kaya lang, Inulan na kami. inulan na kami guys. Ang hirap, maputik. Nakaputi pa naman tayo. True. Fish cake, tokboy, kimchi na, ma'am. Or yung house on beach. Dito na yung entrances eh. So, uwi na kami guys. Thanks sa pagsama. Thank you sa pagsama sa amin sa... Hindi na namin Opo. na-video yung pagkain namin kaya nagugutom na kami. Oh. Sa susunod na lang.